Bilang pagdiriwang ng Ozone Month ngayong Setyembre, sinuri ang air conditioning units ng mga sasakyan ng gobyerno. Kaya ay para malaman kung may mga gumagamit na kemikal na nakasira sa ozone layer. May ulat on the spot si Cara Davis. Cara? Pia, ang 1 Setyembre ay ipinagdiriwang bilang Ozone Month. Ginuginita ang iba't ibang programa ng mga bansa para sagipin ang ozone layer. Dito sa Pilipinas, ipinagdiriwang ang Save the Ozone Month sa pamamagitan ng pagsasagawa ng testing sa mga mobile air conditioning units o aircon ng mga sasakyan ng ilang ahensya ng gobyerno. Gamit ang isang refrigerant identifier, sinuri kung ano ang component na laman ng mga air conditioning system ng mga naturang sasakyan. Napatunayan kasi na ang CFC o chlorofluorocarbon 12 o freon na karaniwang nakikita sa mga aircon ay nakisisira sa ozone layer. Matagal na itong phase out sa ibang bansa at dito sa Pilipinas, 100% phased out na daw ito noong January 2010. Banned na ang importation ng CFC sa bansa. Ang ginagamit ng chemical sa aircon ngayon ay HFC-134A. Hindi raw ito nakakasira sa ozone layer. Ang mga bagong sasakyan ay karaniwan ng CFC-free pero ang mga sasakyan na binili pa noong 1999 o mas luma pa dito ay posibleng gumagamit pa ng CFC sa aircon at dapat nang iparetrofit ang mga ito. Nang suriin kanina mga sasakyan ng TESDA, DA, Bureau of Customs at ilan pang mga sasakyan, pasado naman ang lahat ng ito. Simula ngayon ay mag-inikot na ang DNR sa iba't iba pang mga government agencies para tingnan kung pasado ang kanilang mga air conditioning units at kung gumagamit na ito ng HFC-134A. Nanawagan din ang DNR pati na rin ng World Bank sa taumbayan na ipasuri na rin ang mga aircon ng kanilang mga sasakyan. Kung hindi pa CFC-free ang inyong sasakyan, may multa ito ng 1,000 to 5,000 pesos sa LTO kapag nagparehistro kayo ng sasakyan. Huwag daw pumayag na mas mura ang gamiting aircon dahil nakasisira daw ito sa kalikasan, partikular sa ozone layer. Yan ang pinakasariwang balita mula sa Quezon City. Balik sa inyo, Rafi at Pia. Maraming salamat, Cara David.